Mayong adlaw mga kabanat, naratong sudan mga idol oh. Nagutang ko mga idol. Dayon, right. Ako ning gisubakan og kuan. Sinugbang bangos mga idol badra oh. Hinimay-himay ko yung laman ng inihaw na bangos mga idol. Yun ang ginawa kong pang sahog sa gulay po natin ngayon. Masarap yan mga idol. Ano, ang init pa oh. Yan ang laman ng bangus, inihaw. Lagyan natin ng kamatis. Marami oh, ayan oh. Umuusok-usok pa. Ito yung kanyang ulo mga idol. Grabe pa kainit mga idol. Oh. Shout out guys sa kang Luloy Vlog sindangan diha. Shout out idol. At saka kay Guardians TV Vlog dyan sa Lanao del Norte, shout out idol, at sa buong Lanao. Kay Jerwin Malinaw dyan sa shout out kay dyan sa Hinatuan Dugmanon, Surigao del Sur, kay Jerwin Malinaw galing sa kanyang papa po Gerson Maudo ng Digos City. Shout out mga idol. Salamat sa lamig nga grasya Ginoo. Sige ulat mga bay. Kuha pa sa buwan mga idol. Kung sa bahog ka din ko ano, bahaw. Wow. Init pa kayo mga idol. Unod sa sinugbang bangos mga idol ba kung gi pang kusik-kusik oh. Maya kung gi sahog ano. Banat na. Mga bay. Kain po tayo. Meron po pala tayong bagoong mga idol oh. Atong sasawan sa gulay. Sa antong limon. Sarap mga idol. Panalo. Meron din akong ano mga idol, paksiw na tamban kung tawagin sa amin. Galing sindangan yan. Taba. Si papa ko idol na kuan. Alam niyo na. Panalo yung lasa ng sabaw mga idol. Ito yung bangus kahapon. Dalawa yun, yung isa
inihaw namin. Hindi na naubos kasi sobrang laki yun. Mga 1 kilo siguro. Ngayong umaga, hinimay ko para wala ng buto. Sinahog ko sa gulay. Ang sarap man. Kain po. May okra, bunga ng kalabasa. Ito yung lauoy Bisaya kung tawagin sa amin mga idol. Masarap ang sabaw. Malasa. Nako, panalo. Tingnan mo. Dinamos na may kalamansi. Sarap. Super. Wow. Yung lasa ng bangus at yung taba niya, malalasahan mo sa sabaw. Ano? Daming laman, oh. Nahinimay-himay ko. Sarap. Hanggang 10 minutes lang po tayo mga idol. Malapit ng oras, oh. Ayaw ko nang lumampas ng 10 minutes kasi masyado na mahaba. Pero uubusin ko po ito mga idol. Kahit ukam na. Sarap.
Yun lamang po mga idol. For today's video. Thank you for watching po. I love you all.